Dito'y Kapitulo 13, versikulo 24, kasto'y ibabasa. Sa bali apang hari, tinpalawag kalakwana. Ako na, ti pagarian ti langit umasping, ti may sa tao, anak mula iti nasayaat, abukal iti talo na. Dahil ito yun, Brother John Ray. Dahil dyan, magun ko na apodno a Kristiyano. Kinunan nga po tayo nga Isus. Paitan kina Apostol Matthew, kadalan na nga Isu anapulutan. Nagsao mayroon ti pangalig, mayroon ti Sisarya. Kundo may papan iti trigo. Nga ti pagarian ti Diyos apudpudno. Dayjay na imula, ijay talon, anapintas a bukal. Bukal na iso ti mawawagan na trigo. Daytoy kakabsat. Iti ibagbaga ni Apo tayo nga Isos, apodno a Kristiyano, tati kapuna, kakabsat na gayan, dimakal sa timubo, daytoy abukal na Iso ti mawawagan at rigo, ket imay kinkwana, dagiti ado apong bunga. Yon mga kapatid, kung hindi sana, totoong Kristiyano, si Brother John Ray, bakit huminto siya? Siyempre naawa, gusto nang tulungan yung isang tao na magkailangan. Umuulan, walang payo. Huminto siya. Pagkatapos, isang ministro pala ng Panginoon, mga kapatid. Dahil ito'y ibagbaga ni Apo tayo nga Isus. Akinunana kakabsat kinigayan, ti pagarian ti langit umasping ti may sa tao, anak gula tinasayaat abukal iti talo. No saan kuma nga bukal anay ba, iti na imula manipod ti puso ti biyag, ti kabsat tayo anya kuma nga raso. Ngayon na tinulungan kimay sa nga tao nga huray sa amna nga ibagbaga. Ngam ammo, itaw kakabsat at kasapulan na kitulong. Isu nga tinulungan na, inturong na ti lugar, nga isu nga papanan na, dahil ito'y kakabsat ilagayin. Itibakon ko na, apudno a Kristiyano, apay kakabsat ilagayin. At dakin kuana kaya anang tulong iti may sa atao nga kasapunan iti tulong kakabsat ilagay. Isu nakalauna iti tayo panagyaman ayayatan nga kakabsat. Tayo tidak ito'y ngaldaw iti versikulo 25 kunana. Ngan hindi matulog ti tao imay ti kapuso na. Kat naglumulamat talaga ti siya niya. Iti nagbabatan ng trigo sa pimana. Dahil ito'y kakabsat pinagayan. Imay sa talaga ti balaat. Para kada tayo, apodno nga Kristiyano, nga isu anay mula manipod tinaga na naman, nga Isu na po tayo nga Isus na agda nga inawat tayo kalabsat kinagayon kabayatan iti panagbiag tayo kin panagdakkel tayo ang magbagna iti rapaw ti daga kinunana idi nakaturo dayjay tao nga napan nagmuna iti talon at damat simbublat nga tao nga napan nagmula iti dahi ka nga talo.
nga isu ti mauawagan asisan niya, nga isu daytoy kakabsat ti mauawagan apiki a Kristiyan. Kakabsat kinagayan, maawatan tayo, nga ti sinong tayon dagiti kunang anak kin pamati ni Apo tayo nga Isus. Nandyan na yung mga sisarya. Dahil ti balaan ni Apo tayo nga Isus, ako na aganag tayo. Apay, aganag tayo. Ti saan nga pudno a Kristiyano adda, iti unag, dagiti ayan, dagiti agday-dayaw kin ni Apo Diyos. Pagarupan, tayo amin, nga aming agday-dayaw kin Apo Diyos, kadpod na Kristiyano, napintas na banag no adda kinapudnunan. Ngamaan niya ti mensahe, dagiti dua, nagasawa, kakapsat, kunana kailangan, isuko natin lahat, yung buhay natin sa Panginoon. Tadayta, ti maipakita, kin maipanagnan, nga no insuko tayo, itibiyag tayo, kinapu tayo, tayo nga Isus, isutay ka, ti mawawagan, apod no a Kristiyano, ngam no saan tayo nga insuko, itibiyag tayo, kinapu tayo nga Isus, da tayo ti mawawagan, apiki a Kristiyano, isut kapuna, kakabsat tinagayan, ngay tingal daw, rumban, tayo panaganan, at iti unag dagiti podno a Kristiyano, at damot ditoy iti unag dagiti saan apod na Kristiyano, amang kitkita, amang padpadas, amang dadal dagiti podno a Kristiyano, isut kapuna kakabsat tinagayan, ngay tinay tingal daw, kuna ni Apo tayo nga Isus, aganag tayo. Puyo kakabsat, ken kakadwa. Iti versikulo 26, una na, ngam hindi timubo, timula, kat nagbunga, nagparangmatan, nagiti sisanya. Kaya tama sa word, hindi dimakal, rimangal, nagdubo tibukal. Itilay ka nga iglesia ka. At damatol nagtubo nga sa bali nga isut isa niya, nagiday mauawagan apigi a Kristiyano. Ayat na nga sa wan kakabsat tinagayan, nga isut daytoy ti bagipakita kin manipanaglag, nga ti maysa nga pudno a Kristiyano, kakabsat tinagayan, adda nga agbibiyag, iti ayan, dagiti saan anamati, nga isudray ta tirason, kakadwakin papagayang, nga sapay, ada tayo apudno a Kristiyano, anaimula, iti dagaan na naman, nga nayarig nga isutit trigo, rumpag nga iti tayo aganan. Itayon tayo, kakabsa, ti kasasaad, dasara, ken ni Abraham. Dagitoy nataenganda. Nandiyan sa edad na 100 plus, pero wala pang silang anak. Problema yun. Problema mga kapatid. Maraming tao na nagsasabi sa kanila na sila ay huminto sila na magsilbi sa Panginoon. Bakit hanggang ngayon wala ka pa yung anak? Yun ang sinasabi yung mga tao. Pero ang sagot naman ni Abraham kakabsat kinagayon, hindi daw malis sa Panginoon. Kailangan tuloy-tuloy ang pagsunod. Doon nagpe-pray mga kapatid, mga kaibigan kong minamahal, na kahit isang lang anak na ibigay ng Diyos sa kanila, doon sinagot ng Panginoon mga kapatid,
doon na nagtaka ay talaga ang Diyos na si Diyos si Abraham at Diyos si Sarah, yung Diyos ay talagang totoo. At saka si Abraham at si Sarah hindi pili na Kristiyano kung talagang sila ay tunay na Kristiyano. Kapuna nakapsat pinagayan, di kasasad, di pa nagserbe, di pa nagdag, na Abraham kini Sarah, ano na katika padasa, na nagnapadagwada, nga aging gana nga nakunudda, iti pagragsakan ti lubong nga sagot ti Diyos kadakwada ti maysa nga anak, nga isutay ka kakabsat pinagayan, ti mangipagkita ti mangipanagdag, nga gaya, uray na awan kanak mo, uray awan, iti karubang kinagayon mo, no adda ka, manipod iti Diyos, ado ti anak mo, ado ti kagayon mo, kat ado pa iti karubang, dahi ta kakabsat kinagayon nga, agyaman tayo, kakabsat kinagayon, tano ti Diyos, kat sinumbatan na, tidawat kinkarara, dagito'y nagasawa, na may ganda na anak, mamatay at nauray ka dagito'y nga panawin, dagiti nagduduma, klase ng problema tayo, kat no ikamang tayo iti Diyos, ti Diyos sumbatan na, apay, kakapsat pinagayin, ti Diyos ng Abraham, kindi Diyos tayo, isumat laing palakpakan natin ng Panginoon. Kapsat, in kakadwa, iti versikulo 27 ko na. Kat imay lagi talipad. Ti amat sa kakabalayan. Kat kinunana. Kat kinunada kinkuana. Apo, di kaaya nagmula, tinasayaan, abukal, ikay talon mo. Adino, ngarod, pinagkapuan, dagiti si Sanyo. Dito'y nakabsa, ipagpakita na. Nga tigasasad, ipanagbiag, itaw, ang may isa, ang mamati, kinapunan ng may Iso Kristo, adda, dagiti banbanag, apasamak, itibiyag na, nga isugdayday, pakatingitingan, no kas ano kinuan niya tinagpatinggaan, ti kaunag ti pambati, iti may sa katao, amamati, kinapo tayo nga Isus. Kitain niyo kakabsat, una na, dublin tayo nga pasaan. Kat imay, dagdadipan, isang kabalayan. Kat kinunada, kinkuha na apo, di kaya nagbula, itinasaya at abukal, iti talon mo. Adino nga ron, tinagkapuan, dagdisya. Problemado, kakabsat. Dagiti anak niya po Diyos. Dakal problema kinsaludsod, manipag ti panulo. No apay, nga bukal na trigo tinay mula, bakit mayroon din yung iba na buto na tumubo doon sa bukid. Doon nagtaka yung mga tao, nagtanong sila, yung may-ari mga kapatid. Pero yung sagot naman mga kapatid ko minamahal, hindi nakaturo kay tao pagpagbantay, kinundawayan sa bali na tao, nga simre, nga napanmat nagmula sa bali. Ayat na nga sa uwan, ayat na nagapsat, nga tibiyag, nagaganak, apugno ang Kristiyano, anamati, kinapulay ng Isus. Isu, ti pagaramidan, ti kapusor, ti trabaho, ama isupade, tapnon, madadaal, ti pamati, dagiti pudno ang Kristiyano, amamati, kinapulay ng Isus. Isut kapuna, akinunan ni apulay ng Isus, agan nagtayo.
sungay nila ito ingal daw. Ayayakan na kapsat pinagayan. Gapo taburin kagidata. Iti versikulo 28 ko na. Iti na ito ba't lang libro. Pasto iti babasa. Kat kinunada kadakwada. May sa kabusor anagaramit iti na ito. Kat nagidadipan kunada adipan kunada kinukuana. Kaya't mong arod, ngayon kami, kat orlongan mi ila. Yon mga kapatid, ang malaking tanong. Mahirap yun. May lalim na tanong yon mga kapatid. Kuna nagiti ang anak ni Diyos. In kami orlongan. Tatlon tigasta saan nga lumakal. Kat nagitagdalaan iti unay. Nagdaydalaw ni Diyos isuda nagitipudno a Kristiyano. Dahil ito'y tingapalunutang nagiti tattao ay ayatan agapsa. Gamaan niya sumbat. Iti versikulo 29 kunana kagapsat kinagayan. Pasto iti babasa. Ngayon, kunana, saan? Dilakat tainton, urnungan nyo, dagiti siya niya, maparot yumat amay kuyog, kanakwada, dagiti trigo. Singkumbat, niaputay nga Isus, di problema nga sa lunsod, kaya tao kinuwala. Yung kinunana, saan nyo maapan urnungan? Saan nyo mapan parutin? Dahil tao kisumbat nga putay na Isus. Apay nga ta. Idintong at ipanggap kitao mapudno at Kristiyano na kitanak ni Diyos ng serserbikin kuwana tatlong madalusan maikat na kitigagas iunag iti kakibukan nung kisumbat nga putay na Isus kuna na saan yung parutay. Bakit? Amangan. Rin kayo parutan na dilakad ang mairaman niyo. Dagiti trigo kat isudan tumad ti maysa amay bilang at umanaw ito rekti iglesia isot kapuna ayayagan na kapsat nga ti sumbat ti Diyos kunana huwag ninyo parutay. Parutay. Binikali rin. Ang iyong parutan. Dahil ta, ti makipakita, ti ayat, ti Diyos kakabsat. Ngayon na ngayon muna, kadagiti pudno ang Kristiyano, nga ti may sakabanan at panagkamali. Wano panagirado ti may sakatao, saan kumang nakasday, kapartak ti desisyon. Nudikat kunana yung awit kanina, yung nabasa ko doon. No awan ka kuma, awanak kumamat dito. Ngam gapo, kayo sangakan na isong addaak dito. Kakapsat, tinagayan, itinay turing aldam. Agdadakal ang insay ti Diyos. Dito'y nga kayat na, nga ipakaawat, ititunggal may sa kadatayo. At dito'y versikulo 30 na, bayan niyo, ano magkanda, amin, aging ga, iti, panagani, kat inton tiyempo ti panagani, ibagatu kadagdagani, ngurnungan niyo muna, dagiti sanya, kat repetendo ida, ama pumupungo, tama puhura, puhuran niyo, ida, ngam idulin niyo, dagiti trigo, iti kamalit ko. Ayayatan nakapsat tinagayan, maawatan tayo gaya, nga patong isuday dyan kinuna, ni Masirip Asulumon, kapitulo 3, ako na nga agda panawan di panagmula,
iti tiyempo nga dagitoy kat madanon iti panawan isunto ti pannakaparot da, isunto ti pannakaurnong da, isunto ti pannakareprepet da, kat isunto ti pannakapur da, dagitoy asisyan niya. Kat ijay, itapwak yun to, ijay danaw nga po'y, tapnon dagitoy, isuda, ti pagtungpalan da, daytoy kakabsat, ti bilin ti Diyos, kadagiti pud na Kristiyano, na alamidin na, kadagiti piki, a Kristiyano, isungay ti daytoy maldaw, ay ayadan na kabsat, sapay, kadakkel kumaabanag, din tayo maalal, daytoy ang insay ti Diyos, kag pamatya, kakadwa, kin pamagalan, nga ti Diyos iso, limang bendisyon, kadagay. At damay sa nga istorya, takbay nga kibusan tayo. Ijay, pag nakaawis, yung may sa mapastor, yung isang iglesia, nagtanong yung membro, Pastor, gusto mo ba yung gilitaan? Ayaw, gilitaan sa Tagalog na yan. Gilitaan na apa, yung malaking gaho. At siyempre yun ang talagang paborito yung mga Ilocano. Pero yung problema ka, Pastor, wala akong gagadan. Yan mo, gagadan, Tagalog na yung igad. At saka yung ginagamit na doon sa syudad. Kaya yung problema naman, yung kasano, di pa nang gadgad na, ngay taok na. Dahil dyan, ganun tinyaw. Ijay ginataan. Nga ba? Tatan, una na rin din yung bro. Nalakala rin ka problema. Sa bagay, nalakala rin ang problema basta kahit wala. Sige, gawin mo. Tatangan. Nalutaw. Maganda. Nagsalunsod na yung Pasko. Ang nangarot, kinarain na sa mo nga ng gagad, ijay nyo, kaya laok mo, ika, aba. Inusal ko, Pasko. Kaputa, kunang mad, na isot pagayayat mo. Nga sidaan, kaya ka ginitaan. Inusal ko, kaputa, wanti gadan. Ay sinagkay sa ako na ang inangal-ngal. Sinagkay sa ako ng inangal-ngal na aging gana na naurnong tinalog. Medyo tumpok. Medyo nyo. Kalapsa. Yan ka kayo. There's a way. Dakal asabutso. Gayam. Iti kayat na nga ipara. Dahil ito'y ang pasama. Kayat na nga kitaan tipudno ang Kristyano. No sinuna, nagiti matalot kinapudno. Nga makaitulat ang mga ramit na gutipanag apat nagbagat. Nga gayang ipanggap na ito'y nga membro kakapsat mo apay na nagsaludsod kin inbaganan nga kasjay tinaramit na. Ipapakita na gayang kakapsat kinarayan. Nga dahil jay inaramit na nga iso na jay tugbog tinyaw nga iso nga inayon na ide aba iso kayang ti sao ti Diyos tablon ti kasta dagiti tattao ang makanggal. Umay kumakadakwada ti pannakaraman tinaimas kat kayat dangag tuloy kinaarakupan.
Dahil Diyos na gurunay, di panagsubli, di panagpakumbaba, panagpakawan kitaw, na iso namang yabrasa, dahil ito'y di puntos kinpanggap, dahil ito'y nagtutubo, dahil ito'y nabibro, isungay dahil ito'y nagdaw, ay ayatan na kapsat, gayam, iti panangibagarog, titaw, banag na saan anabintas, ng gayam, iti banag na kayat titaw, na pintas ni pumana, nalayjay kita nga isungay daw na itay abang ang pagayayat ni Lucano isugayang isaw ni Diyos isungay nila ito'y na daw agyaman tayo ay ayagan na kapsat tanagduduma dagiti klase kinwagas nga marangat kinmausar ng gaputa sa ni Diyos sabay tabanak kuma anapintas ni bunga na itibiyag itong galbay sa kanatayo na isunday ito ito rason nga timaysa apudno a Kristiyano ado dagiti pasamak anak duduma ang mapasamak tibiyag kabayatan nagserserbi kinkwana ket dagitoy a pasamak isuda kuma timang itunda kada tayo nga puloy kinagserbi kinaputan ng Yesu Kristo tapnon magunod tayo dahil kay inkarina apagkanan titao na iso na agnanayon abyan ket patyak kay dinaytoy nga law ay ayatan na kamsat ti Dios ti bendisyon ti sauna nga ilbag nga daw tayo nga kamsat ti kanayon